yan, mga farmer. Ganda rin yung ano niya, aspi eh. Lumabas pa din, ano. Yes. Parang gitara lang, ah. Ayos pala, ha? Ano? Ma-absorb na yan, ano? Ako? Yan, magandang buhay muna tayo bago nating timplahin ang sitwasyon, mga ka-farmer. Ulat panahon. Aba, iba yung pakiramdam. Alam nyo yung hangin na parang may bagyo. Ganon. Nako. Sabi ni Tom at ni Hak, pag ginanon daw yung daliri mo, tapos ginanyan mo, pag natuyo agad, may bagyong parating. Ayun mga ka-farmer. Yun ang sabi, naalala ko. Favorite ko kasi yan. Ayan oh, mukhang ano. Ano na naman kaya ang gagawin natin ngayong araw? Si Chef E, busy 6 o'clock ng umaga. Oh, makanta-kanta. Sasagad nung Lunes. Nagutom. Kailan ba ka po? Ano, basta nung Lunes. Wala kasi siya. Ano Martes? Nung Martes, dumating kasi siya. Ano na, anong oras na? Nung nagluto ng almusal, yung mga boys. Nasanay na dito na nag-aalmusal. Tingnan natin yung ano. Yan si Nachochay. Dito ko muna linagay kagabi. Kasi, ano eh. Nag-aalangan ako dito sa asimento. Dahil okay, matigas na nga yung part na yun. Kaya lang, yung may ano naman, yung pinagputulan ng poste, ay alanganin din. Malambot pa yun, sigurado. Mayroon sumobra. Okay na to. Pwede na to. Yan, sinagad na ni Junjun. Pero ito, paano kung lagyan ng konting pwede pang lagyan ng parang harang ano, para yung anggi nga naman pagka ano, di masyadong papasok. Pero at least ayan na, okay na. Hindi po kasi pwedeng hindi isimento gawa ng kahit tambakan po ng lupa yan, magpuputik at mapuputik. Mabigat po kasi yung baka. Yung may nag-comment, pwede din graba. Pwede din naman po, kaya lang sa bigat po nila, makaka-create pa rin sila ng ganyan. Mag-ano pa din po, lalo na pagtagulan. Unimaginable. Naisip ko na din yon, sabi ko ipa o ano, graba. Pero sa bigat po nung baka, yung paa, baka sabi niya, sabi nung kaibigan kung nag-ano ng hollow blocks, sabi niya, boss, ipasimento mo para hindi magkaano, mas maganda sementado. So, ako naman, naisip ko nga ano. Kasi, syempre, kasi sabi niya mabababad yung, ano yan, yung mga koko. Kakaproblema pa, sabi niya. Tama, tama nga naman. Kakape muna tayo. At, happy anniversary pala. Kay ka-farmer and ka-bebe. Patay na naman tayo. Ano kaya? Bibili tayo ng bulaklak para ano, mamaya. Tapos mahina pa naman ako sa ganito, mga ka-farmer. Maalat ako, maalat na tao. Hindi. Ayun, di ko alam kung saan. Sabi ko kumain na lang kami kasi nga hindi din po makaalis, wala ding preparation. Tapos si Rowan, check up pa. Syempre importante yung check up ng bata. Sabi ko, di ano na lang. Kasi kahapon, sana, kaya lang, wala namang, ano, si Doc. Wala pong clinic dahil Tuesdays, ano niya, parang day off niya. Tapos, sinamantala na rin namin kahapon na lakarin yung mga kailangan. Materiales. Takbo ng guagawa, may pinapalitan kami sa Wilcon, buti napalitan din. Hirap po magpa,
palit, lalo na kung may depekto, nako, mahirapan po kayo. So, better na chicken ninyo ng maigi, mga ka-farmer, yung items talaga. Malaking abala. So, ayun. Ibang niluluto ni Esong. Makapin na lang siguro. Anong pinagkakabalahan mo? Ito. Itlog. Oh, na. Wala lang itlog. Bibili ako ulit. Meron pa ba? Natago pala yung itlog dyan na lagay sa sulok eh. Di nakita na. Ah, may isang tray pa. Ha? Hindi nakita tuloy. Yun, balik tayo dito. At silipin natin si Esong, mga farmer. Tapos si Papa yan pala, meron ng banto. Nasa Guagua, at hahanap kami ng time para ma-pick up. Kasi kahapon dami namin sakay. Tapos hindi pa rin naman po dumadating. So kahapon ng gabi, pagdating namin dito, nakuha na rin po ni Nana. Nabili yung banso. Malaki pala. Hindi ko pa rin ma-imagine kung paano gumagana eh. Pero we will see. Ay! Ayan na. Pero parang pa po, mahawang proseso pa si Esong dito. Dumating pa yung mga pintuan. Sabi nga ni Papa yan, dumating pa yung mga pintuan, edi lalong ano. Tapos ito, hinahanap ni Bebe ng pwesto doon kasi masikip nga. Tapos yung playground nung dalawa, sabi ni Bebe, slide lang naman. Pwede na daw dito sana. Ay, titingnan natin. Ano ba ang ginagawa nila dito? May kabit na ba? Wala pa. Wala pa. Akyat tayo sa taas. Yung kulungan pala ni Chuchay, wala pang ano, hindi pa natin text ko sa taas. Bubong ba? Uy! Ayun! Eto na! Tibay ah. Tindi talaga. Papayam ah. Malapit yung pagkaka ano niya. Pakapako pa. Wala ata si Nels. Wala yata yung asistante ni Papayam. Nel. Wala si Nel. Ha? Ah, nasa taas. Ano po sila kasi yung waterproofing nga ng mga toilets. Kailangan talagang masigurado. Sabi ko tik-tikin ng maigi. Si Dex yata ang wala. Nasamahan niya kasi si Ashley pagka nag si service. Wala kayong katulong dito? Ah. Wala si Dex? Wala eh. Ah, baka may service si Ashley. Pag may service kasi yun, nasamahan niya, syempre. Baka nag-rebound na naman ata si Dex. Dex, sinasamahan niya, di ba? Okay. Yeah. Ando na sa baba yung ano, text crew? Okay. Kahit mamaya na. Natapos mo na niya pa. Kaman na. Para magpunan lang. Kwarto niya ito daw eh. Yeah. Kwarto niya daw ito. Ayaw niya na sa taas. Si Nel. Andito pala. Akala ko absent ka nila. Eto, kailangan nga matik-tik ng maigi ah. Waterproofing natin. Ngayon, pinatatapos na pala kay Junjun yung makabili na kasi kami kahapon. Yan na bang pang final niya? Ayan na, ayan na. Pakitabi na. Oh, pakitabi na lang ano. Banda. Gahanap nga ako ng clear gloss na boysen. Wala pa rin dito sa Arae. At nang mapunta akong hardware, nagtatanong ako, wala. Wala pa daw. Iba talaga yung boysen. Iba talaga. Kahit medyo malamig.
Kaya. Kaya ang kaya mo. Tinis niya. Clear gloss. Ah, may halo siyang hinahaluan mo? O, para acrylic. Yung bagay nila, pinis lang. Para saan yung acrylic? Pampabilis matuyo? Hindi ito po. Para hindi gumula. Ah. Ba marami-rami din ano. Tapos, magmimix na siya ng kusa niya. Magmimix na siya. Bakit pagka... Bumibula pa ganun. Ah, malapot kasi masyado. Pero maraming ulit ka yan, ano? Hindi, ito talaga ang pang-final talaga. Oo, oh, pang-final na. At least marami tayong natututunan, ano? Nahaluan niya ng acrylic thinner. Pero mahal din yung acrylic na yan. Nasa 500 yan. Si Weber. Pinis ko para... Makita nila. Kasi dito hindi na masyado. Dito hindi na masyado kita. Pinakalalim to. Ah, oo. Ito pinakalalim na putok. Pinakuna. Pero maganda din yung ilalim. Ah, yung oo. Oh, hindi na makikita yung, yan. Oo, oh, tama. Hindi na. Wala namang sisilip yan. Oo, tama. Oo, oh, mababa yan. Pero yung ibang ilalim dapat maganda din. Nakikita kasi. Tama. Ayun, naman pala yun. Break na daw. Ang binili kong merienda ay suman kamuting kahoy, mga ka-farmer. Kasi, sabi ko, tinapay, di kinakain. O kaya gusto ng mga ito? Suman, ano na? Suman kamuting cage. Suman kamuting kahoy na, papayam. Tapos, natagalan pa ako dahil happy anniversary. O, ayan, o. Blak-lak. Hey, ayan mga farmer. Buhay may asawa. Ikaw papayam, kailan mo yung huling bigay ng bulaklak kay Mama Bet? Hmm? Ha? Bulaklak ng water lily yung binibigay ko. Water lily. Ito, ayan yung binili kong merienda. Sarap. Muting kahoy. Subekyo. Ito ay tinali ko doon sa may saging. Ano ito? Ilalim, no? Ah, sa side lang ang inano mo. O nga naman. Talaga pag-spray, ano? Ganda. Pwedeng manalamin. Mga ilang ano yan matuyo? Ilang minuto? Ha? 30 minutes. 30 minutes din? Tagal din pala, no? Dapat walang mga obstruction, mga nalalaglag na ano. Nagliliha o ano, di ba? Tapos, mawawala na naman ang kitab. Di na, wala. Ah, hindi na. Okay na yan. Nakalit siya ito. Rapa. Oo. Hindi, dapat huwag ng tapakan. Para hindi mahalis. Ganda, oh. Final, mga ka-farmer. Oh. Ganda rin yung ano niya, oh. Ang husky, eh. Lumabas pa din, ano.
ayos. Parang gitara lang, ha? Natapos na lang pala yung ground. Ito, okay na. Tapos na. Tapos si Nenen na andito, nag tanggal ng mga ano. Sabi ko yung kabila, wag na kasi tatiles naman yan. At yan ang magiging walk-in closet. Yung sa toilet na lang, ang bathroom na lang ang kailangan talagang tiktikin ng maigi para sa waterproofing mga laglag na ano. Tapos si Joms andito. Sabi yung gimili ng dahon, no? Nakakarating dito. Ayan, ipipintura siya dyan. So na rin kasi ni Papa yung matanggal nga sana itong mga kahoy. Rami-rami pa rin yan, ha? Nabaklas na, eh at least na okay na tayo dito sa side. Tito Nor mag-isa. Tapos dito, ayan, ito, yung pinuntahan namin kahapon sa mga hindi pa mo nakakapanood at mga naghahanap ng PVC wall panels and ceiling panels at et cetera, ay pwede po kayong ano, even aluminum ano ba yan? Nakalimuta ko yung ano. Yun, ano, ay pwede nyo pong kontakin, mas mura po talaga sa pupunta kayo sa sikat na mga tindahan, mas mura po doon. Matutuwa kayo, ang daming design din. Tapos eh halos laki ng diferensya. Let's say 40% ang matitipid ninyo. Tapos ito, ang design daw nito ni Papa Yam. Angat yata itong gitna. Ito. Aangat doon. Parang ano. Tapos yun, lalagyan niya ng naka-compute na po yan. Nabayaran na namin kahapon. At di-deliver daw. Di-deliver na lang. So, yun. Para mabawas-bawasan naman yung ano ni Esong. Kasi nga. Pero sabi nung ano, ito maganda din naman mga farmer. Wala kang masabi sa ganda nito. Kaya lang, it will take a lot of time. Eh, ang dami pa pong trabaho ni Esong. Tapos sabi nung nag-may-ari, sabi niya, wala namang problema yung gypsum board mo. Mas maganda nga yun, ipapatong mo na lang yun yung ano. Tama nga naman, ano. Lalo na po kung kayo ay hindi steel decking, kumbaga hindi slab yung bubong na kayero, obligado po kayo magpa-hardiflex or even gypsum board. Oh, hardiflex na para mas maganda, no? Kasi sa tulo. Ano, pap, kung magsisiling panel kay PVC, ano, ganun pa rin, mag-aano pa rin kayo. Parang insulation yun na din yun at the same time, idikit nyo na lang dun yung ano. So, obligado pa rin talagang mag-kisame. Ayan. Pero ito, hindi ko ipapatalo, mga farmer. Ganda. Tapos yung nag-granite update, mukhang wala silang ano, wala silang makuhang kaparehas. Wala pa rin po hanggang ngayon. Mga pending din. Nakita nga kami sa Wilcon kahapon, sabi ko ang ganda pa pa yan. China din naman. Ang laki ng slab na 15,000, so halos parehas lang. Nakita mo pa yung item talaga. Gano'n ka, walang man siya. Anyway, andyan na yan. So, polish na lang natin ng maayos. Yun. Siya na yung iba. Ano na. Tapos nakakita na ako. 45 pesos lang ang ano na ganito, mga ka-farmer. So bibili na ako ng marami-rami, 45 pesos ang per feet para makatipid kami kasi marami pang gagamitin si Esong nito. Pag dumating po yung mga pintuan ay marami pa siyang gagawin. At the same time, yung mga gagawin din po ni Papa yan na table ay gagamitan din nito, no? So malamang sa malamang ay bibili na ako ng marami.
magaling, ha? Ang sarap panoorin, no? Imagine ninyo kung mano-mano yan. Imagine mo kung mano-mano. Ah, nakakita na ako. 45 pesos. 1 pie. Oh. 120 dito. Mahal dito ba yung ano? 120. Oh, kaya nagtataka. Online. 45. Mahal na. Ah, bibili tayo ilang ano kasi marami pang gagamitan yan. Kung gagawa pa si Papa M ng lamesa. Di ba? Gagamitin din. Ba't sa guwagwa ba? Mahal din? Yata yun. Alam ko, 60-80. 120 dito? Karolyo. Ito nga lang ito. Ito nga sa 30 nata. Hindi, mahal. Yun, mura lang. Yan naman ang mura dito. Kasi nabibili ko lang yan sa 588. Doon, bagsak presyo. 5 piso nga yata yan eh. Dati ano lang sa amin ko, 12 nata. 12. Yun na yun? Yun na yun? Para makita. Uulitin mo pa? Para makita. Kita yung ano, kinukulayan niya din. Madaya ka. Ayan pala yun. Ganyan ginagawa niya sa gitara, no? Diyan sa parnes mo ganito. Ah, furniture din. Bagay mahirap nga naman yung walang bungi, no? Bali, papupulahin mo muna lahat. Tapos kung ano yung maiwan. Okay. Para paritas na. Mga ano, yun nga naman. May mga matitirang kulay puti. Yung mga malalaking ano. Bungi-bungi ba? Eto. Eto. No. Eto. Ano yan? Yung papasok sa cement. Ah!
Papasok siya sa semento. Doon na to sa taas ano. Kaya pala medyo mahaba siya. Yung granite natin, papaya, wala pang balita, no? Di nagparamdam, ah. Wala sigurong spare. Wala nakuha. Magic. Kaya ako nagtataka nga. Ang galing, ha? Atin yung, ano... Hindi na halata na. Hindi lang pala dapat ano no, hindi lang bira ka lang ng bira, dapat marunong ka din ng ganyan ano. Masisipsip niya na yung kulay niyan. Kahit lihahin mo, hindi na kulay puti na. Ayan yung pinapabili mo no, yung parang pang ano no. Yung lunes yung bibili ko. Ayos pala ha. Ano? Ma-absorb na yan ano? Ayan pala sina Junjun, nag-aano na din oh. Yan na lang naman. Patapos na rin naman po sila. Para makauwi na sina Chuchay dyan. Tapos si Jomar andito na pala. Ayan na. Tapos dumating na yung ating mga in order na wall panels at ano yan. Ito na, ito yung sa nakakompute na daw to sabi ni Papa yan. So ito lang pala yun ano. Galing, galing. Thank you sa ano. Nakalimutan ko yung pangalan ni ano, viewer natin. Bali parang pamangkin niya yata yung may-ari. So ayan, salamat. At salamat din sa big discount na binigay po nila no. So syempre thank you din pala mga ka-farmer. At sabi nga nila marami daw pong tumawag at nag-inquire. At ako naman magagarantee ko na same din naman yung quality nung sa mabibili natin sa malaking tindahan compare sa kanila no. So malaki po ang kaibahan. At karamihan daw na kanilang customers para nanganganak ng nanganganak nga yung mga kasi maganda nga naman gusto ganyan. Tapos ito yung ayun, ito yung coffee oh, ganda. Kung matatagalan lalo ang ating bahay ito. Okay lang naman.
yan yung advantage ng medyo matagal, yung slowly slowly lang, marami ka pang na didiscovery na pwedeng ilagay kasi yung mabilisan. Tapos sa syempre yung ano, ay isip mo ay sayang, ganito pala, ganun pala. So ayun, si Junjun na lang mag-isa dito. Nor, mag-isa na din lang sa taas. Wala si Dex kasi napapayam. Ayun, hindi ginagawa yung kanilang ano. Kailangan kaya namin kukunin yung ano, kailangan niya na yata yan. Kailangan niya po yun sa paggawa ng furniture. Sabi ko nga, papayam, pwede tayong after nung ano, pag wala na po siyang gagawin after ng bahay, eh God willing, no, ay ano po, mga farmer, pwede kaming gumawa ng ano, siya kumbaga parang hobby niya na din yan. At the same time, yung mga viewers pwede nga bilhin o magpagawa sa kanya gawang papayam. So ayun, mga farmer, ano yung mga naisip ko. At the same time, pwede niya pang kuhanin si Esong, di ba, kung sakali man talagang kakaigihan. Ganda pala ng Haspi, oh. Ganda rin. Oo. Maganda. Maganda sana ang gawin itong steps, ano, papayam, kung merong mas malapad, ano? Ang ganda, oh. Feeling lighter. Ang ganda lang kanyang Haspi. Sabi mo yung basura kayo, tanay, unti, unti na. Lahat na ng gamit nandito na, papayam. Ano pa bang gamit mo? Nandito na ata lahat. Banso na lang. Banso, pwede nating biyahihin nyo ng ano. Wala masable, baro. Mahaw lang ako. Ito naman, ganyan lang yan, papayam, ang role nito. Pambutas yan. Pambutas lang po ito. Pwede rin pang sanding ng iba, nilalagyan nung... Ah, pambutas din ng ano, pwede mo kahit ano lagay mo, ano? Oo, iba, may nilalagyan ng pinaka, anong ganyan, tapos dinidikitan ng liha. Pwede rin pang liha yan. Pang liha. Pwede pa rin pa rin, pare. Hindi pa rin pa rin, ah. Pwede yan. Ito pa na ng haspin ito. Ha? Ang lupit din pa ng thickwood, ano? Hindi siya mako-considered as ano, parang hardwood talaga na ano, pero kumbaga nasa gitna siya. Hindi rin siya masasabing malambot na kahoy, hindi rin masasabing matigas talaga like yakal. Parang ganun ba? Pare na? Eh! Abo, kaya kabaya na yan! Ito na naman si Boy Sunog, oh. Anong ulam natin mamaya, Song? Meron pa? Meron pa pala. Ano? Hindi ako kumain, eh. Busog ako dun sa mami. Nag-stopover ako dun sa mamihan. Tapos, mami lang sana kakainin ko. Linatagan ako ng isang cup na sinangag. Patay ka ako. Suki kasi. Kinain ko na. Nabusog ako. Breakfast. Bali ito ang pangilalim. Pang ibabaw niyan, wala pa. Ay, kintab na pala. Ayan, higihan na naman. Ah, ito na yung ibabaw to, no? Grabe, no? Ilang ulit din, ano? Sa bagay, nung ako nag-polyurethane, ganun din ang advice. Pagkatapos ng unang pahid, pinakapinong liha na naman, laanin mo, tapos ulitin mo na naman, ano? Ulit-ulit ba? Hindi mo niliha yung magaspa. Kaya nga. Hindi, kaya ganyan, hindi pipino ng gaspa. Ano, sinidiscuss namin kung gagawing lamesa
Sabi ko magandang gawing lamesa to. Kasi ang ganda ng pagkakaano ng kahoy. Marami pa naman yan kahoy dyan, no? Kasi ganito yan. Iruruti ako dito yan. Yan ang ganyan. Tapos parang yung pinto din ano. Oh, tapos may kahoy yan. Yun ang pinaka-lock niya. Oo. Oh, oh. Yun pala. Ito yung mga kahoy natin. Ayan o. Tapos may mga mahaba dyan na pwedeng pang lamesa nga. Ayan o. Sumoy sa lamesa yung ganyan. So, tikit-tikitin lang natin ganyan. Ang ganda. Ang ano yung dining, no? Anong gagawin natin sa kahoy na tayo? Lagyan ng ano yung palasalamin ako eh. Hindi pwede, may bata eh. Bilis mabasag yan. Doon nga kami, wala kaming bata, nabasag pa eh. Polyurethane lang ginawa ko sa bahay. Napakita mo na ba yun? Yung malaking kahoy doon? Oo, oh, yun, parang ganyan no? Oo. Ay, mas maganda yun, pantay na pantay. Tapos yun. Si Esong, ayaw sa polyurethane eh. Takot sa polyurethane to eh. Ha? Hindi mo kaya yan? Matapang masyado? Kahit sino Mike yung mga kasama natin po, hindi ni-spray yun. Oo, ano yun papayam? Brush? Oo. Brush. Pero yun, pag in-apply mo yun, hindi mo na pwedeng ulitin. Isang mahaba lang na ganun. Kaya mahirap din. Na ganun, nag-ano din ako ng tutorial nun. Nung ako nga ay ano, inano ko yun doon sa bahay. Kasi pag in-spray mo yun, malalanghap lang. Ano yun? Tumitigas eh. Di ba? Pag tinimpla mo, yun tama lang na may apply mo kasi titigas yun pag tumagal. Pero parang plastic naman yung pagkakabalo. Ganda. Anong pwede mong, ano, K9 na lang. Mas maganda. Pwede din. Na. Kasi alam ko polyurethane talaga maganda. Matigas. Oh, matigas na parang nakabalot sa plastic. Sana magandang i-polyurethane. Oh, may project na naman si Junjun na. Ganito lang po eh. Ha? Hindi. Nisong lang eh. Sample. Sample lang 'yan. Baka simple na lang na ano 'yan. Gray na din lang na ano. Pwede naman i-gray na lang ito, papaya. Simple lang, ano? Kasi, sample lang ito ni Esong, eh. Nakainom kasi ng dalawang Red Horse nung, ano, gumawa ng ganyan. Trip. May magnet pala, ah. Ay, ito yung bigay ni Leo. Yung... Kulang na siya, wala yung guide niya. Bilis na lang gawa ng ano. Oo. Oh, gawa ng nagkaroon. Papa shout out pala si Alvin. Alvin Transfiguration. Brother, nakakamusta ka yan? Ang buhay-buhay namin dito. Ganito sa hapon, nagsusunog na lang. Sana wag naman umapoy ng gusto. Tama lang na maanohan yung ng insekto yung ano, ma-sprayan. Yan. Pero nagdahon na eh, no? Ang problema, wala nang bulaklak. Dito ata meron. Di, dito, ito marami. Malalaki yan, kasi marami na iwan eh. Ay ano eh, hindi na eh. Ayan oh. Ayan, dahil bulaklak oh. Ano pala siya, no? June, July, no? Namumulaklak na. Tapos ma-harvest ng... February? No. Parang February pa eh. February, March. Ganun kahaba pala ang ano ng kayo ito? No. Ayan o, yung mga bulaklak na nasira. Pero malay natin, maglabas uli.
Hindi naman siya generous enough. Kaya palang pang tanim na napier dito. Sabi ni Papa yan, mag-order na daw ng panambak at tatambakan na daw to. Kaya sabi ko, unahin na muna yung sa... Playground. Gustong gawin playground ni Bebe ito ng mga bata. Ganda nga naman, malilim. Ito pala yung guide, kaya pala si Papa yung gumagawang ganyan. Yun pala yung guide niya, kahoy. Ayun pala yun. Sarerator na. Oh! Baliktad. Matutog kaya yung gaya. Oh, ang ganda oh. Dapat pag kanya yung durot eh. Ganito din yung ginamit nila sa pinto, Papayam, no? Yung ganito din ang parang panggamit nila doon sa pinto, no? Parang oh, yung ano, no? Oo. Oo. Mag-mimit sa kanila nila. Ano, ito. Ha? Ang linis pala oh. Malinis. Malirap lang, hindi ka kambinyente na lang. Dumihan ka pa rin. Bata talaga niya nakaano. Talagang linis, no? Lumilis siya sa guide. Ha? Lumilis siya sa guide pag gano'n. Ha? Doon na lang, hapa. Ganun din eh. Kasi talagang madudumihan ka rin eh. Wala, tapos na naman ang araw ni Esong. Anala, sabi ni Esong, dinumihan ninyo yung aking masterpiece ah. Oh, gano'n si Papa Yam eh. Oh, hala. Yari kayo kay Esong ah. Oh. Pag nag-spray ka, hindi siya pwedeng gumanyan. No. Bawal. Bawal. Hindi pwede. Tayo magtapos mga farmer, busy sila. Ayan ha, dumating na yung may nagbigay po kasi kay Rowan ng ano, si Ate Sol. Ayaw na po magpa ano masyado. So ayan, thank you po ate. Ayan na po yung slide ni Owen. Dito na lang daw po muna. Tapos ito, hahanapin namin ng place
para medyo lumuwag nga naman makapaglaro sila dito kasi magtatag-ulan. So lalabas na lang pagka okay na yung paglalagyan. Eh sabi ko nga kay Bebe, hindi na muna sana i-assemble, kaya lang ayun na, nawa din naman kami kasi nung sinabi namin kay Chichi, ako excited na makapaglaro. Dito na lang po muna sa loob, no? Luwag naman dyan. Okay. Tapos bumili kami ng ano, ayan. Kasi si Chichi, yan ang inaano niya po sa ano din, sa SM. Maglalaro siya sa playground, mga ganyan. Steady slide. Oh. Ako si Owen. Ganun din, malapit na rin. Ayan, marami pong salamat, ate. Ate Sol, ayan na po. Thank you, thank you. So, ayan mga ka-farmer, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Ayan na yung ginagawa. Magandang buhay.